Sarap. Mm. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Magluluto po tayo ng simpleng recipe. Dalawa lang po kailangan. Baboy at saka pork and beans. Yun, iprito mo yung baboy. Palambutin po. Halo na yung bawang, sibuyas. Igisa po natin. Tapos kapag malambot na, lagyan ng konting sabaw. Kasing konti lang, hindi mo masyadong marami. Tapos nilagyan ko po ng pork cubes para pang palasa po ng karne. Beans, sans yung brand na ginamit ko po. Yan, ihalo po. Sobrang sarap. Kaya try nyo po. Tapos nilagyan ko ng labuyo, optional kung mahilig kayo sa maanghang. Ayan. Black pepper. Paluto na po yung ulam. Let's mukbang! Hi mga kawaw! Welcome back to Maris Kitchen. For today's video po, nagluto po tayo ng pork belly na may pork and beans po. Yung niluto ko po ngayon tinuro po sa kababata kong kaibigan nga andun sa Dubai. Shoutout po kay Nor Demisilio. Siya po yung nagturo po sa akin paano lutuin yung pork belly na may pork and beans po. Tingnan natin po kung masarap po ba. Tapos yung drinks po natin, lemon tea. May rice po tayo sa likod. Pero before ang lahat, i-bless muna natin yung food na sarapan. Yan, excited na po akong kumain. Sa lahat po nga dito po sa Premier, sa mga silent viewers, kain po. Unang subo po para kay Nor Demisilio, kain po bukbuk. Sarap. Try nyo po itong lutuin ganito. Simpleng luto lang po siya, baboy at pork and beans. Napakasarap. Parang kalderita lang.
Mm. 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 Ayan po, tapos na po yung mukbang natin. Happy blessed birthday po sa Nor Dimisidio. Happy blessed birthday, Bukbok. Ingat lagi dyan sa Dubai, tsaka God bless. Sa laging nandito po sa premiere, maraming salamat po sa mga silent viewers, sa mga subscriber po ng Magis Cuisine. Thank you so much po. Sa laging nagsishare po ng mga videos po ng Magis Cuisine. Thank you so much po sa support, tsaka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Magis Cuisine, Queenie Kalalang, Chibi Rosel, Mixgo, tsaka Richelle Kawad po. Sa Sulit Kawa po, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Nanay Madselen, Jiner, Angie Monsor, Super Kawa po, Ens Mukbang, Round 21 Saudi Vlog, at saka Senior Junior TV, sa Hibigating Team po, Sisikoy Rimis TV Watkins. Silang lahat po ay may YouTube channel po, paki-like and subscribe po.
Maraming salamat. Sa mga bagong napadaan at kaligaw dito po sa channel na to, please po paki-like and subscribe. Mag-diskusyon po. Maraming salamat. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.